time namin dito.
Hindi. Tulog sa din. Yes na. Ha? Ka lang. Ano naman tayo? Ha? Ayun. Pawis. Yo, what's up mga kabayan? Magandang buhay sa inyo lahat. Panibagong araw na naman. Ngayon punta tayo ng Makati Express. Padala natin yung pabagahe natin yung mga gamit. Let's go. Tara na. Yan, dito na tayo, malapit na. Ano pa? Makati. Sandali, hindi pa kami darating. Dito tayo sa Makati Express Cargo. Yan. Pabagahe na tayo mga kabayan. Sakto. Cargo na rin sila. Tara. Basta natin. Yeah. Mama. Ah, break. Dito yata. Okay. Matulong mo namin. Oh. Pagay ka ba?
Ano nangyari ba? Follow the video somebody. Yan, dito na tayo. आगे तो सही है बस Yan, mabilis lang. Mabilis lang mga kabayan, tapos na agad tayo. Pabagahe. Tara, kain muna tayo. Let's go. Saan tayo kain? Parang sa Batangas tayo eh. Saan tayo ka Japper, Sniper? Shout out, Japper, Sniper. Batangas. Sword. Hello kabayan. Let's go.
Batangas Salt and Grill. Dito na tayo mga kabayan. Bulwarte. Ang sarap kaya dito. Tal. Pwede ba? Pasok. Yan. Ewas, assalamualaikum. Dining. Dining, laki. No problem. No problem. No problem there. Ewa. Yan, dito na tayo sa Batangas. Mga paalala. Pasok na. Ito muna. Tara. First time namin dito. Anong masarap dito, boss? Lomi, may buwalo, may goto. Barbecue na. Yan po yung bisita namin dito. Pansit. Okay, salamat. Yan, order na tayo. Dito na tayo sa Batangas. Taal Volcano. Ano? Tulang po. Batangas nga daw sabi niya. Ay, bulalo. Bulalo na no. Bulalo tsaka pansit. Hindi, lumi ako masyadong tuloy. Goto. Kinuha natin goto. Hindi, kakain ako eh. Ito yung recipe nila. Mga menu. A few minutes later. A few minutes later. Kain po. Yan, sorry ulit sa live viewers. Sa mga pagdagan po,
Yan, tapos na tayong kumain. Paalam na tayo, Batangas. Yun o, Taal. Yan. Thank you, Batangas. Maraming salamat. For the first time kumain sa Batangas. Yan. Dito malapit lang yan sa Garnata Street. Yun o. Yan. Thank you so much. Thank you sa panonood mga kabayan. Salamat and God bless po. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye. Kasama ko sa Intensity Talents, Miss Leia. Yes. Our